Sa paggunita ng ika-60 anibersaryo ng Republic Act No. 4670 o Magna Carta for Public School Teachers, muling binigyang diin ng mga education advocates ang isa sa mga probisyong hanggang ngayon ay hindi pa rin ganap na naipatutupad, ang komprehensibong pangangalaga sa kalusugan ng mga pampublikong guro. Sa panayam sa So to Speak ng CLTV 36, sinabi ni Liza Puri ng INET Philippines at Assert na panahon ng pagtuunan ng pansin ang kalusugan ng mga gurong araw-araw na humuhubog sa kinabukasan ng bansa. Nilapit na namin to kay Congressman Roman Romulo, that teachers should be provided a national hospital. Kasi nawala na ang Quezon Institute, di ba? In Quezon Institute, dyan sa may Irod Rodriguez, there was a certain pavilion for teachers, mga TB no? Di ba? Kaso wala nang Quezon Institute, so saan mo nadadali niyan? Ay, ang normal na sakit ng teacher, TB. Sobrang pagod Saka sa throat. No? Sa throat, yung pati thyroid gland affected. Isa sa mga pasilidad noon ng Quezon Institute ang Teachers Pavilion na naglaan ng espesyal na serbisyong pangkalusugan para sa mga guro. Ayon kay Puri, ang pagbuhay sa konseptong ito ay isa sa mga reformang dapat pagtuunan ng pansin kasabay ng ika-60 anibersaryo ng Magna Carta for Public School Teachers. Ano pa ang mga probisyon ng Magna Carta for Public School Teachers na nananatiling hindi pa ganap na naipatutupad? At ano-anong reforma ang isinusulong ng sektor ng edukasyon para sa kapakanan ng mga guro? Panoorin ang buong panayam ni Sonia P. Soto kay Liza Puri sa So to Speak podcast mamayang 8:00 ng gabi, July 8 sa Digital TV at sa official digital platforms ng CLTV 36.